good morning! Morning. Okay, it's our second day sa camping. So, it's, ano oras na? It's 11:15. It's 11:15. So, Dala ko pala yung lagari. Ano? we're going to explore Whitebid. Ay, ginagamit yung Whiteshell. anuhan. Ayun. Hindi, yung So, saan kami mapadpad, okay? Dala ko yung lagari. See you later! Item check na tayo, 11:41. Going to explore Big Whiteshell. Naghanap na rin ng signal. Hi! Good noon. Nandito kami ngayon sa Pine Point Rapids. So, it's like 1 hour walking from the parking lot. There's the parking lot. And there, we're going to the trail. I could eat siopaw na pusa. Nakakapagod. Yeah, may bridge. Itoy! Itoy! Nakakita ka ng mga kulay itim. Bear, ano yan? Bear shit. Paakyat. Time check na tayo, 1:25. Ngayon pa lang kami bababa dito sa view deck. And then pababa naman kami, pupunta naman kami sa falls. I think 1.3 kilometers 'yon. Nag-rest lang kasi kami eh. See ya. And again, you're in the middle of nowhere. Layo pa?
want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing? We're almost there. In a few minutes. Ito yung view na pinuntahan namin. Yung konti lang na falls lang siya. Ang init-init pa. Kita ko sa inyo. Dami yan. Ito na. Pabalik na kami sa parking lot. Yung dinadaanan namin ngayon, 2.8 kilometers. So, mahaba-haba. Flat naman siya ito. Ayan. Wala nga ang shade, oh. Super init. As in, kakapagod talaga. Ay. See you later. I don't wanna stay here, no. Ain't Ay, ito na. 3:28. Nandito na kami sa parking. Kaya nag-lowbat pa yung phone ko. Ito kasing ginagamit ko. Saka, ayun, mainit pa. Okay? Rest muna and then alis ulit kami. Okay? Bye-bye. Okay, we're back. Nandito naman kami sa Notimic Lake. Pupunta kami sa may suspension bridge. So, another lakaran na naman to. Ito. Paakyat naman. Kanina, straight lang yung ano namin. Yung Notamic Lake, napuntahan namin 2 years ago pala. So, mahaba pala ang lakaran. Ano ni Dad? Ganyan niya. Mother and daughter. Mother and daughter ba kami? Comment kayo. Or sisters. Ano ba bagay sa amin? Question. Comment. Peace. Yan na yung bridge, yung pula. Ay, grabe, ang super init. Check na tayo. 4:31. We're going back to our campsite from Notimic Lake. So mga 30 minutes, 45 minutes from Notimic to campsite. An hour. Yun. See ya. Yan. Dito kami galing. Ngayon lang namin akunan.
Okay, 5:27. Nandito na. camping site. Back to camping site. Ayan na kami. Hi, me. Sister. Hi. Check 8:33. Punta kami sa may beach area. Malapit lang dito. So, mag-walking distance lang kami. Sunrise. Oh, let's go na. Let's go. So, ayan na. Nagmamadali na. Ay, ano na yan? Okay, let's go. Just like the moon. Like, nag-realize lang siya ng ano. Look at the Hi, dog. doggy. Ay. Hey, wait for us. So, yun na yung beach front. Kaso lang di namin nahabol ang sunset. Hindi naman alam ko anong oras. Siyempre mahirap ang signal. Oras na ba tayo? 8:40. Labit. Kasi hindi namin talaga nahabol ang sunset. Walang stars ngayon. Hindi nakapag-stargazing. Or maybe, maglilinaw yan mamaya. Lilinaw ba, Han? Good night, everyone. See you tomorrow. Day 3.